warahmatullahi ta'ala wal barakat. Kumusta na po kayo lahat mga kasanaon, mga idol? At ngayon, gagawa naman tayo ng video para sa raffle natin nitong Friday. Mga idol, gagawa tayo mga ilang minutes lang. Tapos, ganun din ang ginawa nyo. Share nyo itong mismong video na to sa raffle nating Friday. So, raffle tayo sa Friday niyan, ha. Shoutout sa inyong lahat. Kung sino ang gustong sumali dito sa Friday, ano ba yun? Anong petsa? 28. Sa Friday 28, raffle po tayo sa mismong Friday. Sinong gustong sumali, mag-comment lang dito sa video na to. Tapos, kailangan may share dito sa video na to. Para makita kung sino ang mag-share, kasi pagka sa video, hindi makita yung share. Dito makita agad yung share. Sa raffle natin itong Friday, sa laro natin, mamaya pa. Ganon din ang ginawa, katulad nito, #boymalasa po. Yon sa Friday. Sa Friday yung raffle natin sa Friday. Ipipin ko itong video na to. Ganon lang ang ginawa. Share nyo para makasali kayo sa Friday. Sa raffle natin sa Friday. 10 din ang kukunin doon na winner. Sa Friday. Hindi na video, live na to. O, ganitong ginawa galing kay Sherir Asisio, #boymalasa. Oo, dapat may share, para sa Friday. Pag bunot natin yung yung pangalan nyo, makita agad-agad na may share po kayo. Maraming salamat po. Hindi natin pahabain itong video na to. Wait lang, titingnan natin yung papasok na siya. Okay, yun po. Ganon ang ginawa, #boymalasa para makasali po kayo sa raffle natin sa Friday, Yes. Okay, marami nang gumawa. #boymalasa. Sige, ang sino mang mag-comment dito, mag-share kayo. Katulad nito, si Shurhan Ansura. Shoutout sa'yo. Ganyan ang dapat na ginawa. Mag-share. O, nakita nyo, lumabas po ang may share. Lumabas ang may share dito. So sa Friday, dito natin titingnan, kaya live to. Hindi to na pahula pa. Mamaya pa yung pahula natin. Nandito na nakasulat na yung natin, yung pahula natin. Live to, patay muna natin to, mga 2 minutes lang. Tapos live tayo muli para, ito, yung live na to para sa Friday to, yung lahat nag-share ngayon, mag-comment lang kayo dyan, okay na yan, #boymalasa para sa Friday to, Sure. O, nakita nyo, lumabas lahat ang may sharer, may sharer badge. Okay, done. Share po, idol. Yes. Okay, maraming salamat po sa inyo. Share nyo itong video na to para makasama kayo sa raffle natin sa Friday. Sure, makasama. Bubunutin nyo isa-isa. 10 din ang kukunin na winner doon. Okay, idol. Ganyan. Oo, ganyan ang ginawa. Tapos, mag-comment kayo lahat dito. Yung lahat na sumali sa raffle natin sa Friday, kailangan may sharer po kayo para titingnan natin sa Friday kung sino ang may sharer sa Friday. Anong petsa pa ngayon? Basta sa 28 yun, sakto sa Friday. Kasi tinignan ko yung kalendar natin. Mag-comment kayo dito, #boymalasa. At sa mga may baguhan dito, yung may YouTube channel, subscribe nyo yung channel natin, mga idol. Maraming salamat po. Hindi talaga ako marunong na magsalita na ganito. Pero kahit okay na yung ganito, mga idol. Mahirap kasi magsasalita na mag-isa. Hindi mo alam kung sinong kausap mo. Ito, sa 28. Sa 28 po yung raffle natin, hindi makita. Oo, sa 28 yung raffle natin. Mag-comment lang kayo dito. Mag-share. Tapos, ayun na. Comment lang. Kasi dito ko kukunin yung pangalan nyo sa lahat ng sasali sa raffle natin. Salamat po sa inyong lahat. Yun na lang. Huwag na lang kalimutan mag-share. Kung mag-comment kayo dito, mag-share po kayo para sa Friday natin to. Pero pahula pa rin tayo ngayon. Laro-laro pa rin tayo. Thank you so much. Okay? Patayin natin itong live na to. Tapos ipipin ko. Dito kayo mag-comment. Tapos nito, laro tayo. Naka-ready na yung palaro natin. Bali, dalawa yung laro natin. Kung gusto nyo pa na
raffle tayo ngayon, walang problema. Papasayahin ko kayo. Sige, maraming salamat po sa inyo. Mag-share kayo, done share, and comment hashtag Boy Malasa. Yun na po. Ito, palaro na naman tayo ngayon. Okay, share nyo lang itong video na to. Kasi titingnan yan. Dapat kung mag-share kayo, public ha. Public talaga. Para lumabas dito yung share badge nyo. Kasi pagka hindi public niyan, hindi lumabas dito yung share badge nyo, mga idol. Okay, ito na yung laro natin. Patayin lang natin itong video na to kasi huwag natin pahabain para titignan naman ng iba natin na kasamahan. Kung anong live, mahaba, hindi pwede. Dapat ito lang. Okay, Mixi. Live tayo mahaba. Ito, pag dito na tayo. Sige, maraming salamat po. Huwag po kalimutan. Hashtag Boy Malasa. Sa mga baguhan dito, mag-follow na kayo para lagi kayong update sa mga lahat ng video natin, sa mga pahula natin, sa mga palaro natin. Yung may mga YouTube, mag-subscribe na kayo sa YouTube natin. Kukuha na lang ako ng link ko, nilagay ko dito sa taas ng video natin. Okay, maraming salamat. Tingkatan Marisan. Shoutout po sa inyo lahat.